representation on top. Inanunsyo ng DreamWorks Animation ang bagong animation film na Forgotten Island kung saan tampok ang Filipino talents. Pangungunahan ito ng mga global icons na sina Lea Salonga, Her, Manny Jacinto, at Lisa Soberano. Kasama rin sina Dave Franco at Jenny Slate sa cast. Ang kwento ay tungkol sa mag-best friend mula pagkabata na sina Joe at Raisa na nauwi sa isang mahiwagang isla na tinatawag na Nakali. Upang makauwi, kailangan nilang pumili sa pagitan ng pagbitaw sa pinakamamahal nilang alaala o manatiling nawawala magpakailanman. Sa Instagram, masiglang nag-react si Tony Award winner Lea Salonga sa anunsyo at nagkomento ng, "Ayan na!" Samantala, patuloy ang Hollywood career ni Lisa Soberano matapos ang kanyang US debut sa Lisa Frankenstein. Sa Forgotten Island naman, bibigyang buhay niya si Raisa na isang bagong karakter sa larangan ng animation. Si Manny Jacinto na kilala sa mga palabas na The Good Place, The Acolyte, at Freakier Friday ay nagdagdag ng panibagong dimensyon ng Filipino representation sa proyekto. Habang si Her, isang Grammy, Oscar at Emmy-winning musician na may dugong Pilipino ay magbibigay buhay kay Joe. Ang pelikula ay ipoproduce ni Mark Swift at dinirect ni Joel Crawford at Januel Mercado na parehong kilala sa 2022 animated film na Puss in Boots: The Last Wish. Si Mercado na may Filipino heritage ay patuloy na ipinagmamalaki ang kanyang pinagmulan sa likod ng kamera. Ipapalabas ang Forgotten Island sa mga sinihan worldwide sa September 25, 2026 bilang isang mahalagang yugto para sa representasyon ng mga Pilipino sa mainstream animation. At yan po ang ating Chika Express. Ako po si Danny Cagino para sa CLTV 36 News.